Magmamanumanen ang pamilya iti Ilocos Norte tinaipayan titulong manipod iti PNP Regional Office. Dahito yung programa ket naawagan ti 5Ps, wedno pabahay, pailaw, patubig, pantawag, ken palikuran. Malagip nga itay na palabas at awen, imununan ana ipaayan ti pabahay, patubig, ken palikuran iti ili ti Bacara, Marcos, Vintar, ken Sarat. Ngamiti ili ti Solsona, pangkabuhayan ti naipaay kadagiti dati as supporters ti Communist Terrorist Group. Nakaawat dagito iti pagtaraknan ti manok nga adapayan piek na, feeds, abono ken cellphone. Silaw ken cellphone tinaawat met daytoy 80 ket 2 tawen na alakay. Kuna ti Provincial Director Police Colonel Julius Soriben, ti pondo na usar ket agapo iti ALCAC funds. Focus naman natin dito is yung to alleviate their plight, lalo ngayong pandemya na mas nangangailangan sila ng tulong. Ayaw din naman kasi natin na puro na lang dole out, ayuda. Ang gusto naman natin ngayon ituro sa kanila, we are shifting towards self-sustainability na kada pamilyang Pilipino kayang mabuhay basta may sipag, may tiyaga at nandyan ang suporta naman ng gobyerno. Kagaya ng local government unit natin dito, yung national government agencies at syempre ang inyong kapulisan na siyang nagpasimuno ng program na to. Para iti Balitang Ilocos Online, Joanne Agustin.